3, 2, 1. Pumunta mo na si Boy Calvo sa barber shop para mag-order ng Chicken Joy with French fries. Hindi totoo yan. Hindi pala. Para pala magpagupit ng kanyang kile-kile. Ay, hindi pala. Para pala magpagupit ng kanyang mahiwagang buhok na kulot. Para daw hindi sagabal sa kanyang paglipad at kundi sagabal sa kanyang pakikipag-away sa mga halimaw. Enjoy na enjoy si Boy Calvo sa kanyang pagpapagupit ng kanyang bigote at kanyang buhok parang di kainin. Lumingon siya, lumingon pa, lumingon pa. Habang naglalakad si Boy Calvo sa kalsada ay may nakita siya sa kalangitan. Isang halimaw lumilipad. Ako ang hinahanap ng mga halimaw na ito. Paano masabi? Pero hindi mo na ako lalaban sa ngayon kasi masisira ang gupit ko. Kunwari mo na ako dito na nagtatanim. At dito naman sa mundo ng mga engkanto ay tahimik naman ang lugar kahit hindi pa umuwi si Boy Calvo.